Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim barik ala habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jalani TV. Berpujian Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Perintah Allah yang kaya dia pakai masa tanus ini. Bertanus ini kita di Ma'ruah Jalani TV. kita nanti papaluga kita sosok kita Allah Subhanahu wa ta'ala. Katawan namin mga pagariyan ni ubaya ni amiyaka tali masa darpa amplify siya inasyong gani iyo so malaiyarga mga oras nalayan po eloyas kita ng mga OFW sige kanya aluman ay dumaan na tipid na iya malaiyarga oras siya kita agi si kusog po pitugoyin at tumanitan wa Jalani TV. Indugawan si Pugitan kita panguyagan lagi oras sa pamagigitano oras sa kita hindi pamimpi mga baik oras sa kita iimbin nga gusto mga pamilya tanong na igira na kita mini taburo na gyan ay lagi kaya kalilimot na gusto ni tanong oras tanong pantag kusang kuto ang alag na kapakalag patalis na tangkatindang sa ginawa tanong media to oras tanong o kapakalag patalis na api ay po pamimikiran tanong naging kapakatiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nanayang tanong kung mga hulaman tanong so kapag dapat ano kung hindi kita yung kalilimut adiro kita naman suwag mo na pupunan tanong mga malay Jalani TV. so mga malay katuwa mo subhanahu wa ta'ala nakatawan tanong so pabubunuiran espesyal ang pinakamaran isip wag lang kung mga kaadniyan na pagtulong silang kung ganda kita yung mga kalilipon pantag po sa kapusap sigarakitan sa ayang lang na di na tinggal pa kung siya nasusuat ko Allah subhanahu wa ta'ala lagi yung tumapisawa pa kita no si ipon mga gaganaka na tinuwag maahay mga malaikatak asyaks iniwagyan ka ng mga tao na rin na anak sila na sad nabi sa tao mapantaga kapatay medyo tanong niya suri na uwag mo subhanahu wa ta'ala naginan ni mga tawariyag at hindi na yung kaya paman na pagubalitan ng mga abro Jalani TV. na di kisuki po gusto basta tanong saranaw kami ni pagawa awatan agiyam niya kapagawa awatan at tindagang tanong kaya agad tanong kapo kasi sa iyang tutuan 5 at 5 susukat sa kaya kapagawa awat so, Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala ay katiruyan at tigyan at tagarrab anil awtani fi talabil ula fasafir po fil asfari 5 fawaid tafridu hammin waktisabu ma'isyatin ilmun wa adab wa suhbatu maydin malag na yun na kaya pag-awatan na di Imam Shafi'i
Ayat ko aguna siya kapagawawa na 5 susun. May kadika makasumat sa kaya 5 susun na niya, napisong niya pagawawa. Mana balik mo pendapat niya yang kaya pura ko na minus na maiinutan mo kung mga watatan mo, mga karumatan mo, so dinibigitan ko pamilya niya. Maiinutan mo siya pagkatgan mo, bingguan na kita mo. Jalani TV. Amay ka dita mo pag makasumat. Sa kaya 5 susun na pindir o Imam Shafi'i. Pagkasumat sa kaya pa man nakapamagawa-awa, namya napis. Ay mga dato. Yan ang pistan. Natunay ko sukat sa kaya kapagawawa. Pagka nagagyan mo natingin na tafridu hammin. Ay malang na pagkaluwagan swawili akan. Kuwan. Ay mata nagyan kaya kapagubro. Namapia pa na pa man nasutiktan. Wag nabalang na may gubro na sinuwerte. Na ayak kalingin sa kaya kapagubro na mamaya nakipagulubatan swawili akan. Kuwan. Pagkakapaligin na kari kung mga tinasay na di kajing bilang sabon na naumang sumagat suikakan na awidakan ka ito na ipanabugin ka rumah ka. Adigyan kaya kapag dan mana yung kasakatapusan at nasukay. Yan nawataw ka ng bidil. Yun ay malag na. Yun na naman takatuloy ng Shafi'i niya, tafridu ham. Tinubatan niya, so awidakan. Nah, ikaduwa na sukat sa kaya kapag gawawa. Awag tisabu maisyatin. Ay malag na uyag tanro, baka sukatan mo sa kawiyagan. Okay. Katanwari lanang at nakapag-ubudiyo, gadagaw sukat mo na kawiyagan, ha? Ay malag na igira sita sa ikat na dita itong katawan mo ito, tabuhos na kawan. Yung gusto na mga watat ay igira. Dita dito, pamana dita kapikir, pamana ano tabuhos ay pulita. Ano tabuhos sa pungapitan na. Na ano nila pa kapag at tinatabi mo kwanta ng gusto ko sa ilan na matagumay o bakalan at yung tanong. Jalani TV. Eh malag na yan kaya kapag gawawan ka pa kaya makasukatan mo sa kawiyan. Kaya may kapirpiyan so kaya pagawawatan. Na ikatalaw at yung Imam Shafi'i na ilmon kung nasukat ka sa ilmo. Okay. Nalagyan kaya sugatan mo. Na naamay ka yung kaya pakasuntan sa Saudi Arabia, mamamula pala ulama. Agun yak kalabun-lubun na dito, di ka pakapamagandaway. Si kuwa ka matano. Dito na pa na ya pamana samantala na yung tagalo. Raming ko kumali. Abiyas yung Fatiha na daga dumakuro. Uy, ay dapat ipito mo na pati ka. Apiyas mo kasundo yan. Dalam kan kaya ka man ito na ma-perfect. Kami yan napis ka. Yan kaya Saudi Arabia na iya ko kabubulin na yun. Nagaliwasun ka. Mawa na yung masalang. Nasusisi mga ulama at yaman isa nila na iyang puto ahin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dahil tayo dinibag po dahil kaya mga wadatan, mga aritan, absubak sa ilmu, sa kaya mga jamiah, mga university, sa kaya mga na Saudi Arabia, ay absubak nila na ilmu, na di na ilmu. Wala nga, tumula ka kisutaw. Ugan yung pagdira ay alin na kayo po na suliputos pa sa kanya ka man na Persia. Ang nag-Persia sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Why? Tulinan na ilmu mamiligan na ito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sisaya sa diyan naman na Saudi Arabia. Jalani TV. Nah, ikapat nagkakuatan pa ilmu, kesempatan sa kaya pamagawawan na adab. Kung aswatan siya kung sa kambilang ataw. Uway, yan kaya, katatarutan sa kaya mga Arab na bidatan sa adab. Uwiin na pagdadan tanong sa mga adab, tira na mga pipiya kakaya, ayak karilida adab ng mga Arab na mismo susok wag Islam. Ini pupuknya pakataling mo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru suka bukat na kami ang tanong, makanyang binatan mo sa adat ako sa mga maranaw. Uway, api yang yan ay pamanak, buka ay sa kanili mo. O, ay kira man na sa tanong ko, wala po kasi. Ay kira pa na kita nagpipigil na yung mga Arab iya pamanak. Niya karibot na kalilin mo gira. Eh, hindi ito nagubay. Uway. Nakakita tabi yung tarkita no, na miya tayo matanong wadat
tanong, una at kailay tanong, ang aputi iba ka rin kung kalilimot. Nabi mo magtanong ka, kaway. Anam, na aputi sa iyo. Pagkagatang manakagyan ng Iraq Islam, abes na akalilimot na pakasusunggayaan subugaya usumama, makagiraya ba sa tanuron, na subugaya usumama na naging ng gasolin ang buwapoy. Upon lalay, makaperti ka na tungkol ka na kumiyad. Nagyanan, isan na malaapog na sarapan kung malaapit na. Uski tanong na yun kaya na yung matarasang kaya kaperti ka. Man ako pa naman ito nga, hindi ka lang o bakatang asister. Kuya, ate, ano, kadiman na? Jalani TV. Pagkakawatan ko mga adat o mga Arab, aginan na maranya ng kagam Islam. Napagalit na ko, kami ang tagutan mo si ina, madaka na kusuwatan o kiran, apaparangayan, amapiyan. Adar kita ng mga ayaw mo rin po rin, may ito yung mga Shafi'i. Agiyan ko to ha, wasok umagigin. Ikalim ako sukatan sa kaiyak-iya, pagawawatan, nabutak kong tanong sa mga ginaw, ang mga pipiyan. Allahu Akbar. Pamanay sa ko si kasaranaw na ba na bitirudan tausaranaw. Nga nanaw din, surang wala na binor, tinaba nga malukuda agad yung mga. Nanamiyat din mo tanong sige na nga tigil na iya, pagilin tanong sige mga tatay dan mga mama. Nanagiyis yung mga dito saranaw, saranaw din surang wala na binor. Namiyat din mo tanong sige. Nakuman na kaw nakaya ka man ito na, hindi na nga pinagyan kaya, hindi ba lang na nasyon sige. Mga India, mga Pakistan, mga Allah Akbar. Tapi yang kita begitu saya punya nanti ka anasaliga bro. Gina, na mga bangsa ko ay niya man discuss na muslim na surga. Way lagi na dinipir tan wasangan. Na tanu dan tanu Pilipia. Ako pa makakatan kita no Pilipia, suka pia surga. Ano sana mga baik? Pupunta no katan di piya-piya sumapiyaw surga aso na senap sang kaya mga pusutan. Amataan ko Allah. Abot ang kasang-kasagdan din kung mga ganun pa kayo masuha. Pupunta ni di sasabute katwal na aguna. Udin tadi prasara saya na bangari benar-benari. Ay, kita nakapagdagat na ng mga bro. Ano sa papi? Andin ni Jalani TV. Kunti kita makiya pintayan na miya katiputan sa ano pa. Ay, yan na yun. Nasabay. Udah sumay ron na. Lagi doon, papakasabot na tanong. Asumanas na sa puso tanong. So, ay matang nasurga na nagkiamat ko nakaalibas yung bayan sa Masjid Amranaw. Garaman tuon ka Amranaw, adi besimbayan sa diumaan. Garaman tuon ka Amranaw, adi bagatin sa seminar. Ugin daw pa makaada pagkailay tano. Ay pumusayad na kamaniman to na ayan nakasimbayan niya, nakapangamais. Nakakagara sa ginawang ka, agi ang tutuan na gitutuan tao. Nag-agisanap sa puso yan. Susabot puso. Iya, pagkakusyakan. Ang tanong agar gaya-gaya is surga. Ada padalingan kami na ang na ikapya ang kapito na surga. So mga ulama natigilan na kagwatan ng mga na kung kapito niya surga. Nagyang ko tayo malag na uharik ko din puno. Yung kaya pusutan na tuyag. Anangon talo siya matiti mo siya. Na inang tano at irono durudu taabun tano. Baka niya ugat tanong kaday. Matanga bagi magdatan naging ni mana niya. Inang tano siya mararasarasay sa Saudi Arabia ka ugat tanong kaday. Ugat tanong kaday ko pira. Ugat tanong makambulay. Ugat tanong makadra. Ugat tanong makapagasinde. Lamun na pangarapatan. Namataan na kita yan kaya pangarap at imutagano na api kapanap na rin ko. Huwag manap na talong. Kung napipikiran niyo at pa ka
dapat kaluluot kani sa pangarap ka na miyat iwengan at ibutagin. Marami ang madala, bigyan na benar-benar akong wala. Nana, di ako lagi mapanak sa pagkalan yan na yung mawalakan mo. Why? Nagito ba? Agigil na ni mapipikir tanong na sige tanong manabong tamang si kusurga. Ang iya ko pong tanong imama ka surga na minto man. Minto man sa pangarap. Why? Ang alam mas hindi pagkulang sa panuno. Hindi ka pagkulang na nabudur. Why? Lamon taman akabayan tanwa del tanuraon ka sa kaya dunia na gumatan ng kusurga. Hindi sa kapasumang asana kusanya Jalani TV. radhiyallahu ta'ala anhum na pamakapagilita sa tutulan kita na dito siran ang mananakong taman sa kapakasurgiran. Niya kaysa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tintimo niya sa mga sahaba niya at pagpagaloy niya yung kinalagyan ko ito ang kalaiba na sa mga simba-simba Allah. Yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man anfaqa zawjayn fi sabilillah nudiya min abwabil jannah ya Abdullah hada khair o kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yung Rasulullah kung matitimuan yung mga sahaba iya buat ini di kampus ni udua karomani. Wah, amalam na nuya nu. Kalau kan na itu na ay na Rasulullah hadis na nuya. Why? Ang akhirnya, sa daw makatapang sa kanbuyan, na din nakatapang iso ay malag na mapi ang gusto. Why? Nah, di mo Rasulullah sa dun sa yun yan, di gusto ang piyas, buwang karuman yan. Nakapagyan yan suway malag na mapi. Why? Napimbilangan ng Rasulullah, agyan ko to, barang-barang asimba, tapuan sa ganas. Nakayaman ko po Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu na ya Rasulullah. Balidig ka pa kaya panayatnaan. At panaya ko rin kataluan sa kanan ang mga pintuan o surga. Malag na pintuan o sabbayan, pintuan o kasakat, pintuan o kapanayahan. Nanti Rasulullah ay nabubak. Pangnigo ko Allah ang mapagdaw. Allah. Ay malag na ayaw nila ni panagnaran. Nakataluan silang sangkatuan namuan din na pintuan o surga. Okay. Na dapat lagi na tanumang. Palag na rin kay kataluan na sangkatuan pintuan o surga, abarasidika at beluan sa mga barasidika. Pintuan o surga, mga barasambayan at beluan sa mga barasambayan. Kung po nakasan ay malag na kataluan lang. Ay malag na. Kita itigiran na may pulis-pulis ang bumaros. Nah, yan kaya surga di dalam ipamagusay na upang makapag pumimikiran na ay tama upang makakapiyan niya na ayat na hey pagaling ko gubayak na pipikiran ka na ayamin balay ko surga na sa Allah subhanahu wa ta'ala ayaw min balay natinuwa niyo kung mabibilog ka sa mga pipi at pipi nga pasadang manusia. Hirapan na nila niya kada po sa rin na mga titingrali ka sa gilman na mga alaataw yung sa ulaya. Nakapiyak at pilihan mo na. Ay, diba ako surga aswalla subhanahu wa ta'ala inimba na yun. Nakunang balong pamimikiran na Jalani TV. Mana suwag na inimba na yung surga. Atawan niyo Allah subhanahu wa ta'ala na ayam niya aloy na patutiman say aping guni mo Allah subhanahu wa ta'ala ay pada kasunod-sunod na inguli mo hindi mapaparat na sa suwalan na naliman yan sa manin na tutumanin din ako diba ugat yan amalan na pagtiman asay asbin suway na inimuli mo dengan dari pada istri dapat surga ukian na yang surga nangan apa alin kan ilmu mana
Yung mga alam, sabi man nakarabo, tapos talay na rin. Kuha. Pag yung masukyan yan yung kuha na. Ay malap na, ganyan din pa na disunod, tapos kanyan yung yan kuha. Ikatwa, nasukin surat siya mo, alwa, Musa alaihi salatu wassalam. Ikatlo, nasukya, gulay ang surga. Ikapat na diyang kutuwa, diyan na niya kung alam. Diyan na ipat, at Allah subhanahu wa ta'ala ibig bulimaw. Mabalo ka mang kung dapat isusurga. Okay? Na mga pangali ko, sama niya nasulting sa surga. Anto na yung mga napunta na kapwa nasulting sa surga. Amay din, nakapasalig yung kuto, apakapun ano sang kuto arasat. Yung mga nakasano, arasatul qiyamah. Oh. Na makaw matalong amanat na miya pasaling judisisyon at asupang asurga at asupang anaraka at tigwa ka subhanahu wa ta'ala wasiqa alladhina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Jalani TV. Indulog sa mga tao kusurga ikusurga sa ayam Allah na tutulungan sila ng mga malaika ay penduduk sila si kusurga hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Amay kamakatali mo masilang si kusurga na mau may na susurga ada ketuban. Makaw matano, tawag ka palit tanong mo mga surga. Ano di ka pa kung matano ko surga, na kung matano sa surga, ada ketuban. Oy. Pengina yung tanong sa hindi ka pa kasultin ng surga. Ito sabab andit ni kapakatungan tanong sangkot ang paminto ng surga na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sumudyo. Saya malag na kantong na mati yung kutakasudiyan. Sana ngayon niyan, waktu naman isunod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ay naman ang takalar kita na urano ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang kutakasudiyan na tigwag na ya Rasulullah, ya Muhammad, ang tunaw mo ni isusudiyod ka. Ginaya Allah, sumangaw mata. Mga umatak na diya kusur-kusur ng iyak ang siran ni Prax. Jalani TV. Ini man ang takalar kita na yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Why? So sabi gini, nung papasay ang maulid na binatigyan na, may lagi tanong maulid na binati, kung narin bulas na ng Rasulullah. Ha? Binapro, di ba na ipsib ba yan? May pakataw na maulid na. Why? Na pero nung ako Rasulullah, hey Muhammad ng bangungkan, nasalin sa kabila kay sugod ako surga kung mga umat na nasugod na kasila ng surga. Nasunay ka pa sunaraka, nasalin sa inisabot yan ng la ilaha illallah at tulus ikhlas na pakasugda ka pang surga. Allahu Akbar. Pamana si Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala sa iyang kitab na Hadil Arwah ila Biladil Afraq at iyan na utol kita bagian kanan na ayat awasiqal ladhina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Nasugod kaya pa ko man sa kuto ang wa futihat abwabuha. Yun na kaya isa apya kapia-pia agad ng mga tao surga nagyang kuto ang kapanakaikirang surga amya kapia-pia buntan. Munta ka pa ka na yung nagiraman ng mga nasumon kakalini mo do. Ada pang kanakain. Ang katawan ka na miya kapia-pia yung puta. Buman na karo, nagyang kutuwa. Ano na yung talo sa kapatakay ko surga na mi uman ito sa kasasarasaraper at tanot kagano. Buhay, hindi. Buhay naman yan. Andit, kalakayro. Ang may inay sa surga ay malag na pipunduraan. Jalani TV. Na ititig tanong, tanong sa sarapat ito kagano. Yang kedua isa ayat awasiqal ladina kafaru ila jahannam zumara hatta idza ja'uha futihat abwaab. Diyan niya
Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala kainon tugatag sa wow agyang kutuwa mga tao sa naraka adini sunna furihat abwabuha na kayasukon sa mga tao sa naraka adin ni kapakat damayiran sa kutuwa pamintuan naraka dan diri sunna panakaan agyang kutuwa naraka ang sinandin may hindi agyang kutuwa ayaw naraka dyan. Allah apa mana datang depan makasuk surga na biar kita bertanduk sa kapian yan. Why? Nah, ay tama na pa maakat tayo dito pa may makasunod na sa surga. Oh. Na ayak at tayo dito amay kasunod ko surga sa man ko nakiya nakaano. Na ayak bagang-bagang ayak pakasun sa surga na ayak at tahira agyang putwa yadkhuluna al-jannata ala suratil qamari laylatal badr ayak at tayo bagang-bagang ayak pakasun sa surga na lagi agyang putwa kapumutayan mo ulan o ikapatataling ulan ayak ikapatataling ayak Jalani TV. na naandap ni apakaw katanuro lagi na niya kataigdid Allahu Akbar lagyan kayo makabutan tanong sinang rejected ay why apa na kusabi yan sa imalag na lagi lagyan kutuwa ulan o ikapatataling mo ayan why na ayay kadua punta na pangasundro na lagi ko imalag na bitong sanay na sudik tanwa magamanas yung tak imalag na iba na bitong sanay itapan apay kawatan yan na miya kasindo-sindo kapila yung why Allahu Akbar. Ako na kumatan wari ko surga. Ayak kumatan roon ang mga lawasay. Mga lawasay na kaya ka man ito na bumangundas kung kapugan mo surga. Mga lawasay kami ang makapiyapiyay na ang mapariti. Mga lawasay gagantas. Mga lawasay gatanap. Uway. Allahu Akbar. Gina ni kong mga kusurga. Mga lawas sa iga arak akan na bakaw kubro ano ikya pa kayo nung kaon nakyatag ang kasabot kaaya ka Rasulullah na sumangat mga tao ko surga na ibugay kiran wal na abugar na bugra maga to sa mama Allah ay malag na subugar pa makan ay batanong yan ka nang napamanang sa datanong kanukuman makaumagan Rasulullah na ay ibugar ka wal abugar sa kakan na maga to sa mama Jalani TV. na ayaw pagar ka, bukang bubong ng sawali na lagi umaga ko sa mga. Hindi sa baba man na, hirong ka ba kayo sundi punduwe? Why? Ano na tignan mo na yung ko sa mama? May kasakatawa karumang ka. Why? Hindi sa baba, ano mga datunas, subar ano ka, o di ka lupakan isa niya, na nayawan na surga, ang magatos kapos di ba ng po. Na, yang pagka pagkakantano sa surga, kakatagay ko dinantano, na kapag kayo sa tanong, di ko sabi niya, so ay kaya pagkakantano ko na siya isa surga na gawin mo ko. Buwan. At nasa katawa yung dinaya Rasulullah yung Muhammad. E pa baka, suntaw ko surga, na miya baka na inakan, na sa kaniran, na ting Rasulullah, pagkiran ko nakipugatingan. Uway, nauman siya ng atingan na sumala po na kastori. Uway, amiya kami mo. Uway. Ay, mga walay tanong ko surga, na panayan, ay, piyaka, susaw na mga gulawan. Agoy ang malaglag na mga pera. Kita ng mga silver, mga filpa. Lagi na niwalay ka ko surga. Uway. So mga bay, nasa timang buwak-umpong yung surga, na malayar dari sa dunia. Ang gusto lang man ang madadala mo. Oy, Allah Akbar. Ano man yung kapunagdar sa kapakakuha nyo sa mala asimbo, mala agalas. Agibong ta sa timan akong bungin na malang na malayar dari sa dunia. Gusto bilum yan. Oy, na ayak niya pato kakita no. Babay mama, na isyan tanong, ginawa tanong na sad na isa mala ako ang tanong sa balas ng guntok tanong. Na ato na isikrito, upang sa balas, sad na isa, hargan niya na sumbalang kadagyan ni balas. Jalani TV.
Ano mga bai? Na miyak karon kan masimbol yang ayah kaduy. Buhay. Ayaw mo naman nagtanak ko pagod makakasay sa kalapad at ayaman o sa bahong duy. Di nakatawan na upo nakapakaduy na si karumang nas iba yan na bingkusura. Matanda yung ulang pakamakawakan sa mga kauli. Abay na yung mga pes, mga pudila ng mga bayan, yung mga duy, yung mga kalikasulit, inapiyas-yas na pakasa. Wow. Ito sa yung mga duy ang ibis ko. Wow. Ayaw itanong ko nakapakasunod na kalisip ka sa dunia. Na anin ikapakapagal sa mga kauli namin. Ito, mga pagaling ko, maluay niya ka taso. Ayaw po kawaya ko sa kakagyaw pa man na ubayan na doon niya surga at iguat na akatay sa pagpakasurgatan. Uway. Tingin man na yung masaya o ilamang peratin ng rapikum wa jannatun arduha as-samawati wal ardu uiddat muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al-ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ay ako ng mga tao pakasurga iguat na pamuran-muran ng surina Allah subhanahu wa ta'ala ang susurga ayan na kaulan yan na sulang itaw kusulog pa. Yan yung nagyapag ko siya mong taariyak sa mga ibadag na kau mapangada yan ay mga langit ang lupa. Uy, yan ikitatan. Lagi na ni kaulan kusulog na ayan ikuat na sa nagyapag ka tiruwang ang dati na yung yukun amwalahum bisara. Mga tao ang mga baras kita. Gupong ang gusto ko kumana din na ano huli na nun. Mga tao ang nabo mga ramangit, ang nabo mga sutong, mga tao mga alay kama, mga tawa kaya kamanuto na makangulaw na silang sa dusa, nagitugat silang sikwata, na initar kinanagyan ko to ang galapag sa dusa, nagupunan na namang gulaw na mapabagyan tanong yung takatiruwata, ulaika, jazauhum magfiratong marrapim wa jannatun tajri min tahtil anhar, khalina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.